Mamuya ka ba sasabi? Hello, kabalin! Gago! Yan, lunis na naman eh, Cubs. Akin na naman yung second vlog tabo. Yan. Ikaw na yung gagawa naman, may kapya pa eh. Punta lang niya ni Cubs, punta kami sa Telabastagan. Pasali kaming french fries. Alright. Pasali na kasi regala kayo. Manorder ko sana food pando. O ti Kapitana Kabira-bira sali na kami mukha no? Nano? Sayang Nano yan? Atin diyang sasali ko ta sekreto. Marios. Binala niya. Wala. O sige, panyali tayo french fries yan. Stay tuned muna eh. Mamasyal tayo naman eh. Magtatalo naman yan sir. Tsaka may tuntang tawa ating COVID. Palitso lang tala rin ating COVID, Cubs. Stay tuned tayo mo, Cubs. Mamasyal tayo pa si Bayo. Ngayon naman yung mission. Finding french fries. Ano na Cubs, magtatanaya sa Telabastagan. Sa'yo tayo tanggay french fries na rin nga. Anayin tayo sa gri chino ne. Palot chino. Pinasang ligay ko ay ni paling gamitan tamo Cubs. Cubs, na paggagawa tamo. Tara, makota na. Kapitana kami mag-drive. Nanuan, sugrado ka, ikaw mag-drive. Sige, wala ka. Ikaw mag-drive. Pagbalik yari niyan, Cubs, shooting niya ito. Alay mo na helmet eh. Kung kanyang butalik, wala ako. Sinabi ko na kaya kayo, Cubs, magbalik yarin eh. Uyan. Video ka na ano, mag-shooting eh. Mag-helmet tapa. Cubs, tatalan kayo na. Alata mo, guy. Camera hero. Gagawan mo kayo ganyan. Superhero. Pabili ako sa tang sports camera. Budget bill na namin. Karas na mo SM. Vlog tayo ng finding friends friends. Sige Cubs, matama aksidente kami. Hindi naman yung sports camera. Ano yan Cubs? Miras tamo rin SM. Telabastagan. Yan, St. Tom Miras. Ayan. Kelly Pampanga na kakal SM na Cubs. Ating SM Pampanga, ating SM Clark, ating SM Telabastagan. Pero okay ni tayo sa luwan itong finding french fries. Tingnan ni Cubs, miras tamo rin SM Telabastagan. Karim laki ni Kilob. Wala ang pierno kayang wala din nakapali. Wapin. Yan, punta kami hypermarket kanini. Ini sigurado yung agad din punta lang ni. Kaya supermarket yung tabig. Ito na lumibot siguro naman that store kayo na pang appliance na. Nung french fries ay pa ito ng tamo. Dino ko habi ako wala na french fries sigurado ka rin. Yan, papunta kami ngayon ni supermarket. Karin tayo sa luwan itong french fries. Sure ball yan. Alam mo, ini maluwak ko na yung buring ko. Jollibee babae o lalaki? Gago! Ma'am, pwedeng mangutang? Lalaki ba si Jollibee o babae? Lalaki. Sige, salamat ha. Ayun. Confirm tayo kabalan. Lalaki yan. Ginagawa mo. Kaloko na po rin kabalo. Kabla mo magana kahit ang kabalan tamo balo na lalaki. Pero nalikabs, miras tamo rin kayong supermarket. Anong restaurant? Kaya ni mas salwang tang french fries. Yan. Saan natin po? Ayun, tatlo mo kag sa tintang french fries. Okay. Kape ng kilo na. Sige, pakasa pa kamihan. Wala mo na karkala na, may tumong kilo. Cubs, sa ini nga man one ng french fries. Per kilo mas mura. Saka mga Cubs. Sumawa na lang kids. Happy na yung pangadwang beses may sinali kayo ni kanina. Kesa-kesali ka kita makasupot agad. Yan, Cubs. Pamayad na na nitong 100. Kulang yung pagka-selling.
Ayan, ya Kabs, since mamaita na rin, sinangganap pa mo siguro kayo eh. Salamat Kabs sa tabayanan nyo kaya katamong pasyal na naman. Ayan, yung kaya pagkapusan na, lilibot niya. Kailangan niya talaga sa naman itong french fries. Ano pa na nitang thermos na po. O sige Kabs, hanggang ganito togi. Sana tabayanan nyo kami. And palike kaya pa mo rin, pa-heart, tsaka pa-share in page na. Bye-bye Kabs! A few moments later. Shout out tayo, ano ring security tayo ni King SM. Sige, ayan. Sir, shout out mo yung mga kabalan natin. 23,000 tayo. Kapampangan vlogger. San Francisco, Southern Leyte. Shout out yung mga taga Leyte dyan. Yan. Gang SM Tilabastagan. SM talabas na yan. Yan, mga mababait nating security dito sa SM yan. Mga tagabantay ng COVID.